kagandahan dito sa sexy crop top na to, talagang hindi tayo gumamit ng overlock o hindi tayo gagamit ng overlock. So kung single needle makina mo o kaya portable sewing machine, pwede sa ito at mabubuo mo. Ating natapos yung sexy crop top natin. Blipaso yung napakaikot nga. So ito yung front niya. At ang back niya naman ay ayan. So yung back. Lang tayo ng hugis square na tela na may haba na 14 inches at lapad na 19 inches. Ang telang gagamitin natin ay crepe. Okay. Kailangan natin ng dalawang pirasong tela na may parehong sukat. Tiklop ito sa gitna papunta doon. Ngayon naman, magmamarking na tayo. Mula rito, papunta rito, susukat lang tayo ng sukat na 4 1/4 inches. Mula naman dito, papunta rito, dalawa yung kukunin nating sukat. 3.5 inches at saka 5 inches. 3.5 saka 5 inches. Okay. Mula naman dito, papunta rito, susukat tayo ng sukat na 5 inches. Ngayon naman, i-coconnect lang natin yung mga namarkahan nating tuldok. Mula rito, papunta rito, coconnect lang natin siya gamit yung ruler. Okay. So, dalawa lang naman yung kukonek mo dyan. Mula rito, papunta ron, kukonek natin siya gamit yung ating French curve or kortehan mo lang to ng hindi masyadong curve, konti lang. Kasi ito straight. Ito, naka-curve ng konti. So, ika-curve lang natin siya ng konti. Okay. Kukunik mo lang to ng medyo. So, kukunik mo lang yan ng medyo naka-curve ng konti. Kumpara dito, na-straight siya. Ngayon naman, syempre, gugupitin lang natin yung mga naguhit nating linya. So, okay. So, ito na yung ating magiging body. So, dalawang piraso siya. Ito siya. So, okay. Yan, dalawang piraso yan. So, tiklop muna natin. Papakita ko pa sa inyo yung iba pang materials. So, lagay ko muna sa dyan. So, ito pa yung iba nating materials na gagamitin. So, okay. Isa-isahin ko na lang muna sa inyo. So, ito. So, ito naman yung gagamitin nating back para sa ating crop top. So, gugupit ka lang ulit ng hugis rectangle shape na tela na may haba na 11 inches at lapad na 18.5 inches. So, isang piraso lang kailangan mo. So, tabi na muna ulit natin to. Meron pa tayo isang, meron pa tayo isang part. So, ito naman yung gagamitin nating strap na ang kailangan mong haba ay 30 inches at ang lapad nito ay 3 inches. So, syempre, kailangan mo siya ng dalawang piraso. So, yun na yung mga gagamitin mong tela. So, syempre, ituturo ko sa inyo yan step by step kung paano nyo siya tatahiin. So, okay. Ang gagamitin lang nating makina ay single high speed. Ano? So, ipe-prep ko to, ipe-prep natin to isa-isa, itong tatlo na to, para makita nyo yung mga procedure niya. So, uunahin natin to, itong strap. So, doon na muna tayo sa ating high speed.
tuturo ko sa inyo kung anong gagawin natin dito. So available pa po yung ating mga murang pattern sa ating Shopee account. Search nyo lang po Team Buena Sewing is Life. Or i-click nyo lang po yung link na nasa ating description box at saka sa comment box below po. So ito po yung mga available natin as of now is 7 pattern po yan. Murang-mura na po yan. So bili na po kayo and syempre paki-follow na po yung ating Shopee account dahil magdadagdag pa po tayo ng mga iba't ibang klaseng pattern po dyan tulad ng pajama, terno, dress, t-shirt at kung ano-ano pa po. So salamat. So ito si Ate Christy ulit ang mananahe. So ngayon ito na yung ating mga para sa strap o tirante. Gagawin mo lang is ititiklop siya sa gitna. Pakita mo yung pagtitiklop. So titiklop mo lang siya sa gitna din, ibe-basting natin. So pareha siya kaliwat kanan, ganun din. Gano'ng kalapad ang basting niyan? So sige, pasadaan mo na muna para mapakita ko. So ang lapad daw nung kanyang ano, kanyang basting is 3/4. So yung pinakaloob, kasi ito may papalamanan natin to ng garter. So mula rito hanggang dito is 3/4 ang sukat nito. 3/4 hanggang 1 inch, okay lang. So basta mula rito hanggang dito is 3/4 ang sukat. So okay, tuloy. So after noon, syempre yung kabila ganun din ang gagawin mo, pareho ang sukat ng pareho ang sukat ng lapad. So okay, patapos na 'yon. Kagaya nga ng sinabi namin kanina, ay puro single needle ang gagamitin natin, hindi tayo gagamit ng overlock. So after niyan, is i-invert mo siya. Meron ka bang baliktad? Ay, so okay. Ayaw mo yan? Okay. So after nyan, syempre i-invert mo, babaliktarin mo yung tela, ilalabas mo yung pinaka right side. Sige, gagawin. So gamit ka lang ng screw o kahit anumang pangbaliktad na meron ka. So ayun, simple lang gagawin mo, no? I-invert mo lang siya, then mahahatak mo na naman yan. So hatake mo lang yan pagka napalusot mo na siya. So ayun, simple lang, in-invert lang natin. So okay, ganito. So ito po ay yung strap natin. Kung napapansin nyo, medyo mahaba siya para maging strap. So lalagyan kasi natin ito ng design, which is gagamitan natin ito ng garter. Ang lapad ng garter namin na gagamitin is 3/4. 3/4 inch po yung lapad niya. Kaya yung naging basting natin dito is 3/4 ang lapad. Ngayon kung 1 inch ang gagamitin mong garter, 1 inch ang lapad ng gagamitin mo. O yung pinakalapad ng basting mo. Kasi yung garter, ipapalaman natin siya sa loob para magkaroon siya ng compress effect. Ng compress effect. So, ano sukat ng garter mo? 10. So, 10 inches ang garter niya, ang haba. So, 3/4 ang lapad. Dalawang piraso yon, gugupit siya. So, ang gagawin mo lang is isusulot din yung garter sa loob. Gamit ka na mas maliit. Oh. So, gamit tayo na mas maliit na pansulot. So, gagawin niya lang is isusulot yung garter sa loob. So, kung napapansin natin, napapansin nyo, ipinapasok niya yung garter dun sa loob o pinapalaman niya dun sa ating ibinisting na strap. So ngayon, paglabas ng dulo, so huwag nyo muna nga hatakin, ang gagawin nyo muna rin sa pinakadulo, palalabasin nyo siya ng konti. So pag napalabas mo na yung dulo, ayun, nakita nyo, nandun na yung dulo, is ibe-basting niya. Ayun o. O lalagyan niya ng tahi.
Ngayon, hahatakin niya yung kabila. Ayun, hahatakin niya yung kabilang dulo. Ipapantay niya rin doon sa dulo ng garter. So, kailangan sakto yun na huwag niyo masyadong hahatakin. Dahil mahirap na yan ilabas. So, ayun. Napapansin natin. Ipakita mo nga yung dulo. Itingala mo nga. Ayun, oh. So, ayun. Magkapantay yung garter at saka yung dulo ng ating strap. So, pasadahan mo. Pakita mo nga yung pagkakahatak niya. So, hatakin mo lang yun para mabalansi. Hatakin mo. Hindi ko pa yun nahatak eh. Kasi mamaya patakin ako. Ayun, hatakin mo nga. So, ayun, oh. Hinatak niya. So, okay. Ilapag mo na maayos. Meron pa rin yung bunting ko. So, ayun yung magiging strap natin. Latag natin. So, ayun yung magiging strap natin. So, may design na siya. Ilawan mo nga para makita. So, ito na yung magiging strap natin. Kung papansin ninyo, may design na siya. Bili pa kayo hawak yung kabilang dulo. Atakin natin. Saka magiging stretchable siya. Kasi nga, mayroong garter sa loob. So, kung papansin ninyo, bitaw mo, na lumiit siya kumpara dito sa napakahaba na to. So, same procedure ang gagawin natin doon sa kabila. Ganun din. Papasok mo yung garter doon sa kabila. Tapos, papasadaan mo dulot-dulo. Tapos, para mabalansi yan, hatakin mo lang yung dulot-dulo niya. Ayun o. Para mabalansi yung pagkakalagay ng garter sa loob. Ayun o. So, doon na tayo ulit sa lamesa. So, okay. Ngayon, ito yung ating strap. Ngayon, yung strap natin is kakabit na natin yan dito. Pag ganito kasi yan. Tapos, maglalagay din tayo ng garter dito sa isang side ng ating tela. Ito kasi yung magiging back natin, back body. So, doon na namin sa high speed sa inyo ituturo kung paano yung procedure. Si Ate Christy pa rin, ang una muna natin gagawin is i-double fold muna natin to o ilalagyan natin ng tupi itong ating isang side ng tela. Paano ang gagawin natin? So, itutupi niya. So, double fold. So, maliit lang ha, makitid lang po yung pinaka-basting. Siguro mga 1/8 or 1/4. So, okay. Ito, nalupian na natin yung isang side. Ngayon naman, mamarking tayo. So, tawag mo bli, kabila. So, ito. Ito yung dulo. Sige. So, mula rito sa dulo, ibaba mo nga para makita yung number. Mamarkingan niya rin sa 5 inches. So, namarkahan niya na kanina yan. So, ayan. Sige, halinawan mo pa. So, ayan. Mula rito sa dulo, magmamarka tayo ng 5 inches ang sukat. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, okay? Sa kabila, ganun din. So, mula rito sa kabila, ito yung kabilang side niya, is magmamarking ulit tayo ng 5 inches. So, inulit lang namin dahil namatay yung camera kanina. So, mula sa pinakadulo, 5 inches. Ganun din sa kabilang dulo, 5 inches. Doon natin ilalagay yung ating strap. So, okay? Para pantay siya. So, ikabit na natin yung ating strap. So, mula rito, ito yung ating pinakadulo. Ito yung ating marking. So, ilapat mo na, Bli, para makita nila. So, ilalapat mo yung strap. Ayun. Tapos, basting. So, yan po yung may tupi natin kanina. Ayun yung tinupian natin. So, syempre, sa kabila, ganun din. Kunin mo lang yung kabila. Ito naman yung dulo niya. Ito naman yung dulo niya. Ito yung marking. So, dito naman yung ating strap. So, magkasalubong sila lagi nung kabiyak. So, ayun. So, basting ulit.
ngayon, babaliktad niya naman yan. Ayun. Magkakabit na ka ngayon, garter. So, ngayon, magkakabit tayo ng garter dun sa ibabaw. So, sukat ng garter, 3/4 pa rin. 10. 10 inches. Parang 10 inches din yun, eh, no? Hmm. Puro 10 inches siya. So, ngayon, ikakabit na natin yung garter. So, ipapalaman mo lang yan, titiklop mo. Hindi nakita. Yung pantiklop mo yung kabilang kamay. Ayan. So, ititiklop mo lang yan. So, syempre, bibastingan mo muna yung dulo. Okay? Tapos, syempre, sa kabila, basting din. Lapit mo pa. So, ayun, sa kabila, is basting mo rin yung dulo ng garter. Ayun. So, ang pagkakabit ng garter is kagaya nung pinapaliwanag ko sa inyo lagi. Pasakal. So, hindi mo ipitin yung garter, yung tela lang, isasakal mo sa kanya. So, ayun siya. So yun, hinatak niya na yung garter sa loob. Yun yung ibig sabihin ng pasakal, yung garter is malayang nahahatak sa loob. So ayun, kung papansin niyo yung ating strap, is tiniklop niya papunta rito. So yun yung strap ulit, oh. Tiniklop niya papunta rito sa atin. So ayun, oh, nahahatak niya yung garter. Hindi siya naipit. Sige, atak. So ayun, nahatake niya lang para mabalanse. So ayun, naikabit niya na yung garter. So ngayon, kung papansinin natin, ito yung ating strap. Nakatapat siya rito. Ngayon, ititiklop mo yan ang papunta doon. Tapos saka mo siya papasadahan dito sa ibabaw. So ito, ganun din. Papasadahan mo sa ibabaw. Pero mas maganda kung ang proseso nandito sa ibabaw. Dito ka magpapasada sa right side. Basta ganun yung gagawin mo. So ayun, oh, tingnan niyo yung ginawa ni Ate Christy, oh. Sa right side siya nagpasada, hindi ron sa ilalim. Para yung ibabaw, hindi siya malukot. So yung kabila, ganun din. Okay. So, ayun, buo na yung ating back. So, dun ulit tayo sa lamesa, pakita namin sa inyo susunod na gagawin. Ayun na. So, ito na po yung nabuo nating back. Ito naman yung ating front. So, ang ituturo namin sa inyo ngayong procedure is yung parang seamless o yung mga closed seam kung tawagin. So, yung mga duktungan is nasa loob. Hindi nyo siya makikita sa labas yung duktungan. Kaya hindi na tayo gagamit ng overlock. So, ito na ituturo ko sa inyo kung paano yung procedure. So, ito yung ating front. So, dalawa yan. Ito siya. Una mong gagawin is ito, nakataob yung ating back. So, magkasaklob yung right side sa right side. Itong strap, yung isang dulo, iduduktong mo rito sa pinakatuktok na yan. So, yung isang strap is dito. Iduduktong natin siya rito. Ibebastingan mo.
Ngayon naman, pagkatapos mo siyang bastingan, eto, isasaklob mo na siyang ganun sa loob. So, ipapalaman mo na siya. Tapos ngayon, babaliktarin ko siya. Papasadahan natin to. Tingnan nyo mabuti ha, yung kulay yung papasadahan ha. Eto, yung parang korting letter M. So, papasadahan natin yan sa ating single needle high speed. So, tara, doon tayo sa ating high speed. So, kagaya nga ng sinabi ko kanina, ito yung ating strap. Yung sa kabila. So, basting mo na, Bli. So, iduduktong o ibibasting lang natin siya sa pinakaibabaw. Siyempre, yung kabila, ganun din. Okay, buka mo ulit. Balik mo sa dating pwesto. So, ngayon, isasaklob niya na itong kabaak. So, ayun. Tapos, dun siya magpapasada sa kabila. Tataob niya yan. Tapos, papasadaan niya yung parang letter M. So, kaya niya ginawa yon, kaya niya itinaob. Pwede mo na rin dun pasadahan. Kaya niya itinaob para kita namin yung basting. Dun yung papasadahan din o yun yung magiging guide. Ito na yung parang letter M kung napansin nyo kanina. Ayun o, kung napansin nyo, doon din niya pinasadahan kung saan natin pinasadahan yung strap kanina. Para hindi siya maipit. So ayun na, konti na lang mabubuo na tong ating ano. So ang kagandahan dito sa sexy crop top na to, talagang hindi tayo gumamit ng overlock o hindi tayo gagamit ng overlock. So kung single needle makina mo o kaya portable sewing machine, single high speed, eh pwedeng-pwedeng sa ito. Pwedeng-pwede sa ito at mabubuo mo to. Lalagyan mo pa ba ng nuts? Sige, gupitan mo na. So, nilagyan niya lang ng pikete o nuts para maganda yung pagkakabaliktad. So, tara, dun tayo sa lamesa. So, okay. So, ngayon, ito na yung tinahin natin kanina. Yung parang M nga sa nakaharap sa akin. So, para sa inyo, parang W. So, ngayon, syempre, pag binaliktad mo yan, so, hahatakin mo lang naman yung strap niyan eh. Ayan, mababaliktad na siya ng kusa. Ipalapit ng konti. Para makita nila. So, ito na siya. Ngayon, ang kailangan na lang natin is may duktong-tong ating back dito sa ating sa side. So, okay. So, itatapat ko to sa akin na. So, ngayon, lapit mo ng konti. Ito yung back. So, ito is mabubukas siya ng ganon. Ito yung front. Napansin nyo, nabukas siya. Ito yung pinaka-side. No? Ngayon, itong ating back, isisasaklob mo siya dito sa isa. Ayan. So, pag naisaklob mo na siyang ganyan, right side, ito, tingnan nyo to, lapit ka rito. Hindi. So, ang gagawin mo rito sa kabila, yun din ang gagawin mo sa kabila, ha?
ito yung back. Hindi, ito yung duktungan, no? Nakita mo yung duktungan. Ito yung pinakaduktungan, no? So, okay. Itatapat mo tong back dito. Yung gilid ng back. Tingnan nyo, ha? Tatapat mo siya dyan. Okay? Pag naitapat mo na siya rin sa gilid, ito yung gilid, duktungan, ito yung hangganan niya, yung pinakataas. Tatapat mo siya ron. Tapos, ito yung gilid. Tapos, ito, isasaklog mo sa kanya. Bago mo pasadahan ng side close. Ganon din yung gagawin mo sa kabila. So, okay, dun tayo sa high speed. So, okay. So, ito yung dulo. Tingnan nyo mabuti, ha? So, ito kasi yung pinaka-importanting procedure. Madali lang to. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo yung mga tinuturo ko dun sa camera. Pero pag nakita nyo yun, so madali lang to. Ilaw pa natin. So, ito yung duktungan. Ayan o. So, ito yung duktungan. So, ipatong mo na, Bli. Ayan yung side. So, ayun. So, ilalagay mo lang yun sa pinakadulo ng duktungan. Ayan o. Tapos, isasaklog mo yung kabilang side sa kanya. Sa side close. O sa side seam. Bago mo siya i-side close. Bago mo siya pasadahan. So, parang ipapalaman mo yung back dun sa dalawang side dun front. So, ayun yung back ko. Nasa gitna siya. Nakasaklob sa kanya yung dalawang front. Sobra ba? Hindi. So, okay. Yung kabiyak, ganun din ang gagawin mo. Maradayin lang ito. So, siguraduhin mo lang to na hindi siya mapipilipit, ha? Yung okay, yung magaganyan-ganyan siya, oh. Saan kasi nagpipilipit yan? So, kaya kailangan ilapat mo talaga muna siya. So, yun yung tuktungan, no? O, tapos, isasaklob mo yung kabaak. Saka mo siya papasada. So, parang ipapalaman mo yung back sa magkabilang side nung front. So, ganun lang siya. So, sana nasundan nyo po. Kung hindi ko na ipaliwanag na maayos, paki-comment na lang po. So, kung mapapansin nyo, tatlong patong yan. Nasa gitna yung back. Yan yung mga ano, tawag dito, seamless, seamless, o yung mga close seam kung tawagin, yung mga seam niya nasa loob, o yung duktungan. May gunting ka dyan. Okay, eto na po yung ating crop top, ano, pero may kulang pa to. So, ito siya, oh. So, kung papansinin natin, is ano na siya, buo na. So, buo na. Ayan, oh. Ay. So, buo na siya. Ito na siya. Buo na yung pinaka-circumference niya. So, ito yung mga duktungan niya, oh. Tingnan niyo. Di ba? Tago. Walang kita. So, ngayon, ang last step natin is yung pinaka-laylayan. Pinaka-ilalim niya, lalagyan din natin ng garter. So, ngayon, pansinin nyo to. Kasi minsan, may pagkakataon talaga na sumusobra yung pinaka-laylayan nung back. Ayan o, di. So, ayan, sobra yung laylayan nung back. Ang gagawin ko na lang dyan, gagawin natin, gupitin na lang natin. Gugupitin lang natin yan kung sumobra. So, maliit lang naman. So, okay.
So ngayon maglalagay na tayo ng garter. Pwede rin walang garter, pwedeng lupi lang. Pero mas maganda kasi kung may garter yung laylayan. So tara, ulit tayo. So ayun, yun na lang ang gagawin niya. Tutupin niya muna ng double fold bago namin lagyan ng garter. Buwasan siya nung. Nakita mo ba ito? Para hindi siya makapal. Okay, sige. So ito yung duktungan niya. So dahil masyado malapad yung basting natin, babawasan daw ni Ate Christy ng konti. Paislant lang. Paislant. Para pagtutupi ng laylayan, hindi siya sobrang kapal. Ayun. So ayun. Para hindi raw siya mahirapan o yung makina hindi mahirapan. So, okay. So, ayun, natupi niya na. So, ngayon naman is maglalagay na naman tayo ng garter. 3/4 ba ulit? Ano sukat niyan? So, ang sukat naman nito is 20 inches. Ang haba. So, ayun o. Dalagdagan ko lang siya. 20 and a half. Kasama allowance. 20 and a half inches. Yung pa rin, yung 3/4. So, kasi ito ay full circumference. Kaya medyo malaki. So, kagaya ng mga ginawa natin pagkakabit ng garter ng iba, is ano ulit to, pasakal ulit. O, yung alam nyo na naman yun, yung pasakal procedure. So, yung ititiklop, pero hindi iipitin yung garter sa loob. So, kung madalas kayo manood ng aming mga tutorial, madalas ganito yung procedure namin ng paggagamit. Siyempre, marami pa po kaming ibang mga sewing tutorial videos, check nyo lang po sa aming channel. So, ayun, tapos na po. So, papakita na namin sa inyo na nakasuot siya sa manikin. So, ito po yung ating natapos, yung sexy crop top natin. Blipaso yung napakaiikot nga. So, ito yung front niya. At ang back niya naman ay... Ayan. So, yung back niya is garter yung strap. Garter yung taas ng back. At yung pinakalaylayan niya, garter din. So, ayan po. So, syempre, hindi natin ginamitan niya ng overlock. So, eto po, yung manikin po na yan, ang sukat po niyan, mga adult free size, ano, fit hanggang small to large. So, yun po yung sukat niya. Go! Kung bago ka pa lang sa YouTube channel namin, like, subscribe, and comment. Click mo na rin ang bell button. Pagod na. And see you sa next video. Thank you for watching. Blah, blah, blah. Bye-bye. Pati yung ano, nagbababay. See you sa next video po.